Alright, magandang hapon sa lahat ng mga G-Livers natin. And this is the first time po tayo panood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click na po yan. Doc Gigi Sunga. Alright, no? Mali yata intro ko. Positive Day, G-Livers. This is Dr. Gigi Sunga from Rockstar Holding Corporation. Yon. Nalito, ulitin nga natin. Positive Day, G-Livers. Alright, Positive Day, G-Livers. Alright, Positive Day, G-Livers. Positive Day, G-Livers. This is Dr. Gigi Sunga. Positive Day, G-Livers. This is Dr. Gigi Sunga from Rockstar Holding Corporation. Magandang hapon sa lahat ng mga G-Livers natin. And sa first time po tayo panood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-coach kay Doc, and if you need speaker for a seminar, pwede na face-to-face and coaching, PM ka lang sa personal FB ko, nandiyan lang sa paligid, okay? Alright, so sa hapon na to, eto na, ilalabas na natin ang inaabangan nating lahat. I reviewed kanina YouTube ko. Sir, paglabas ka ng clips, no? Mula 2018 ata, no? 2018, 19, 20, 21. 4 years na po kami na naglalabas ng negosyo na pwede nating simulan at the start of the year. Alright, so ito po ay base lang sa, observation natin, pakipag-usap natin sa mga experts and experience din natin. So ngayon, eto na, ilalabas na natin for the year 2022. Sa mga nagtatanong, eto na po, eto na yung mga industries, alright, na pwede mong puntahan. Sa akin pong mamatsyag, there are 11 na top. Meron pa mga marami tayong options, marami tayong pwedeng gawin ngayon, marami tayong pwedeng lapitan na industry o simulan na industry, okay? So ito pong 11 na nakikita ko makakatulong sa atin because ito pong babanggitin ko po sa atin, tingin ko, you can have minimum of 100K a month na revenue, okay? This is the good thing about this vlog. So hindi lang tayo magbibigay ng mga industry, kundi tinitiyak ko po sa inyo, minimum 100K. Kung gusto mo na 100K, kayang-kaya mong kuhanin dito. Alright? Okay? So, let's go na? Let's go! Okay, so ito na, simulan na natin. Okay? Alright, so habang tayo po yung mag-coffee po tayo mga kapatid. Okay, so kung ikaw ang katayuan mo ngayon, you want to start your business or you want to expand or you want an additional business, so pwede mo itong maging option. Alright? Okay, so unang-una na industry na dapat nakakonect ka o simulan mo, whatever you want to do, is social media agency, right? Di ba, minsan agency lang pero po, sa akin po specific. You can create or you can put up or you can start your own agency catering to social media needs ng mga small business owners o mga negosyo na nag-expand, alright? Why social media? Kasi nandyan po ang business ngayon. Nasa online. Online po ang business ngayon. Ang pinag-usapan nating negosyo, non-traditional, alright? So lahat tayo after ng pandemic, nag-iba na tayo ng mindset. Gusto na natin, dali na natin social media. Kaya lang ang problem, marami tayong hindi alam na technical, alright? So, if I were you, if you want to start an agency talaga, sa technical ka magpunta, okay? So, have social media managers mo, have social media strategists, social media buyers, editors, videographers, anything about social media platforms, alright? Pwedeng copywriter o taga-caption, tagagawa ng poster mo, tagagawa ng short video mo, basta anything. So, ikaw ang mag-put up ka ng agency mo. Anything about social media platforms, alright? So, uso na ngayon, nandiyan ang TikTok, nandiyan ang IG, YouTube, matagal na, and all. So, samantalin na natin pagkakataon, okay? Maglagay ka, mag-put up ka ng agency. Catering social media needs ng mga business owners, alright? Okay, so, Doc, ano ba yan? Nakikita ba ako ng 100K? Yes. Ito po, may sample computation ako. Before po, nung pandemic, I was about to start this. Siguro ganun lang talaga yung yung negosyo. Minsan hindi pa siya panahon ngayon to flourish. Pero in a way, nagkaroon ako ng initial na hindi pa naman siya agency, nag-trial lang kami. So I have one social media manager. Alam nyo, ina-hire siya. So meron kami mga kausap na big companies. Meron kaming isang nakuha na client na national, national brand. I mean, kilala po siyang brand. So, nag-fee kami, let's say for example, makakuha ka ng isa, 30,000 na lang. Okay?
30,000 na lang po ang ang fee, okay? So you can get 30%, sample po 30% as an owner of the agency. So 30,000 times 30% is I think 9,000. So meron kang 9,000. Kung meron kang 10 social media managers, that's 90,000. Di ba? O meron ka pang ibang hawak. Like ako po, yun nung nag-start ako, meron akong hawak na nag-edit ng video, nagagawa ng poster. That time, during the pandemic, nakakatawa nga kasi ang dami ko dun na mga talents. na mga talents na maraming alam na ganito. So, I'm connecting them to our clients. Alright? So, you can do that po. Okay? So, 100,000 kaya-kaya mong kitain. Okay? So, second po na pwede nating industry na pwede mong simulan. Alright, this industry is motivation, okay? Motivation industry, motivational industry, or motivation-related industry, right? Anything about motivation. Kasi ang tao ngayon gusto mo-motivate. Di ba nga kaya they are willing to, to attend webinars, they are willing to pay, they are willing to buy books. So, sabayan mo ang tao ngayon kasi gusto niya ng motivation. See, nandun pa rin tayo sa paniniwala na one of the ways para ka maging successful is to be motivated. Wala namang masama dyan, di ba? Sa paniniwala na yan. So, therefore, motivation, merong high regard ang tao sa motivation. That's why people are willing to pay just to be motivated. Alright? So, anong pwede natin gawin sa motivation industry or motivational related industry? Alright? So, pwede kang start sa book. So, you can write your book. Kahit hindi ko writer, o group of writers kayo. You can create e-course on motivation. You can conduct trainings, seminars, webinars, or you can have modules. So, madami tayong pwedeng gawin. Or you can have your coaching. Di ba? Pwede kang mag-coach. Okay? Pwede kang magkaroon ng lineup of coaches mo. Like 3 kayo, 4 kayo, 5 kayo on motivation. So, marami kang pwedeng pasukin sa larangan ng motivation. Remember, ang tao gusto niya motivated. Kasi we are emotional people. Gusto natin okay ang emotion natin. Gusto natin uplift ang emotion natin. So, makukuha natin yan because someone is motivating us or maybe based from our readings. Alright? So, that's second. And third na tayo. Sana nagsusulat tayo. Ito, third is entertainment industry. Yan. Paano na ngayon? Pausbong na. Like no Saturday, kasama sa entertainment ay theater. So, I watch a play. So, nanood tayo ng theater. Nakakatawa kasi, ano po yun anong tawag ng tanghalang tatsulok. Ngayon, pwede na nakapag face-to-face na sila after more than a year. Alright? So, buhay na ang entertainment industry. Ito yung akin pong editor. May mga gig, na siya. Kasi, din po to Guitarist ba? Drummer ka, kapatid? Bassist. Ikaw ba yung trunk? Marami po itong talent, di ba? So, buhay na, di ba? Marami pong mukha ang entertainment industry. Pwede ka sa YouTube. Basta anything, you entertain people. You make people laugh. You make people happy. That's entertainment. So, kung saan aspeto ka man, taga-tugtuga, taga-gawa ka ng content, taga-edit ka, taga-ganto ka, play, or anything about related yan, pwede na. Alright? So, pag-isipan mo na if you want to put up that. Okay? By the way, speaking of tanghalang tatsulok, kung gusto nyo pong mag-play kami sa inyong school o sa inyong company, pwede kami maggawa ng play para lang sa inyo. Pwede kami mag-customize. Alright? O, PM ka lang. Kasi, ang director po niyan nandito ngayon. Director ko mismo ng aking vlogs. Yan. Director ng marketing namin. So, yan. Mag-message na po kayo. Okay? And next industry na pwede nating gawin, pasukan. Okay? Pasukin pala. So, okay na po tayo ngayon. Ito na, tourism or hospitality industry. So, okay na yung mga tours, di ba? Malilikot na tayo. So, anything about that. So, kasama na dyan, Airbnb, kasama na accommodations, kasama na food, kasama na mga souvenirs. Yan, mabubuhay ka na po dyan, kapatid. Kung ikaw palakihin mo na lang industry mo, for example, you are in the souvenir, Dok, malilit lang naman shirt lang naman, t-shirt. Pwede mong palakihin yan, di ba? Humanap ka ng 10 resorts, di ba? Ikaw mag-supply. Humanap ka ng 10 may mga travel and tourist agency na kasama yan, ipapackage mo. I don't know, basta gumawa ka ng paraan para lumaki ang maliit na negosyo mo in terms of tourism or hospitality industry. Right? And next natin, anong number na po ba tayo, mga kapatid? Magkapi tayo.
Okay, next po, number 5. So, syempre hindi mawawala, software. Software. Kasi ngayon po, as you know, kapartner natin ng Inspire. Nakita ko kasi yung growth ng Inspire. Ang dami po nilang projects ngayon. Ang mga kausap nila, government agencies. Gusto kasi natin, bakit sa software industry? Gusto po natin talaga i-upgrade ang ating system sa company, di ba? Gusto natin ma-upgrade ang collection of data, maintaining data, giving interpretation to data. Ang dami nating informations, data sa natin, sa companies natin. So we want it to be automated, we want it to be maayos, di ba? Pag kumuha tayo ng information, madali nating makuha. So doon po mapasok si software, alright? So kaya pwede mo siyang gawin na industry, di ba? You can create, pwede yung simpleng app lang or simpleng ginagamit sa mga companies, sa mga store, convenience store, kung saan mo gustong pwede magsimula. So, yan ang pwede nating gawin, okay? So, pwede rin yan, start mo. If you are an IT-oriented person, pwede kang mag-start sa small team. Naalala ko kasi saya ng Inspire. Dati sila Sir Harold lang, Gab, ilan lang sila noon na nag-start, no? Parang siya lang ata. Dalawa lang sila nag-start. Dalawa. Ngayon, ilan na kami. Kumain nga po kami, nag-lunch kami, 3 batch kami. Hindi kami kasya dun sa kasi bawal. Ngayon, ang dami na. Tapos hanggang Manila na yung clients ni Sir. Napakaganda po. Software, okay? Hindi tayo lalayo sa IT, alright? Okay, next po. Okay, number 6. Number 6. Ito marami nagtatanong sa atin, kaya naisip ko, if you have the capacity to do it, pwede mo simulan. Brand or PR. Yan, so PR company. So madami, like ngayon, di ba? Alam nyo ba, pati sabihin ko po sa inyo, pati yung mga umahabol ngayon ng mga, sa government, mga politicians, they need PR managers. Di ba? Para lang to inform the public about what they are doing, what are their projects, di ba? Or yung mga sa business naman, branding. Like yung, hindi ko alam kung gusto niyo pasabi. One of my teams po, sabi niya last week, nag-usap kami, nagpunta siya sa bahay. Sabi niya, Doc, magiging busy ako kasi nagpapa-rebrand ako. So may kausap siyang agency for her rebranding, di ba? So, maganda po yan. Like ako naalala ko, siguro bago mag-pandemic, I went to Manila with Ma'am Joyce. So, may pinuntahan kami para i-rebrand ako. Kaya lang nag-pandemic kasi. So, ito naman, na-rebrand naman tayo as Rockstar. Kasama yan. Kasama po yan sa lalo sa mga social media influencers, sa mga executives. They need that, okay? So, pwede ka lang mag-start niyan. Alright? Next po, and number 7. Number 7, fitness industry. Anything about that. Pwedeng food, pwede equipment, pwedeng gamit, damit, about that, mga pang-fitness, pwedeng bike related or whatever. So, basta ang lawak ng fitness industry. Basta pumasok ka sa industry na yan. Lahat ng tao ngayon gusto maging fit, gusto maging healthy, or maybe gusto lang nila sumama sa trend, di ba? So, yan yung natin, yan ang gawin natin. Alright? So, like ako ngayon, nasa fitness ako. I'm not into that business, pero in-engage yung sarili ko. I immerse myself. So, meron tayong gym class, nagpa-upgrade pa po ako. Naka-enroll ako sa gym, nag-enroll pa ako ng executive class. Yan, taray nito. Dalawa ngayon ang klase ko po sa gym. So, yeah, it's an industry na pwede natin pong, pwede mong i-explore. Kasi, alam nyo, nakakatuwa dito, yung Mike's Fitness po kasi siya. Pangalawang branch siya na yon. So, ngayon, meron pa siyang, magbo-branch siya, isa pa, dalawa, so may plan siya. Ano lang naman parang gumawa ka na, i-scale mo siya. So, kung gusto mo sa gym, meron kang gym 1, 2, 3, 4, di ba? O kung supplier ka naman, di mag-supply ka dyan sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, di ba? Madaming paraan po. Okay? Next, number 8. Number 8 na in this industry, skills training. Mag-train ka ng maraming tao to help them also. So, paano natin simulan do? Kung meron kang skill, simple lang, level up mo skill mo, di mag-train ka na. Like ko example, si Ma'am Dirly Plinky. By the way, if you want to enroll sa class niya, meron po yung social media buyer ang kanyang course, ang kanyang e-course. So, dati siya lang, nag-aral lang po siya for herself. Tapos nagkaroon siya ng client. Ngayon, alam mo, nagtuturo na siya. And ngayon, multi-millionaire na po siya. Okay? Kaya mo? Kaya yan. Let's go. Alright? Next, industry. Ito, lagi ko na itong binabanggit sa atin. Real estate industry. At sa real estate po, madami din dito aspeto. Pwede kang magkaroon ng construction. Maliit lang naman. You can start. Or maybe you want to, pwede kang magbenta o
ikaw mismo bumili ka ng, let's say, 5 units, tapos paren mo, something like that. Or you can join my team, di ba? SMDC Rockstar, lalo kung OFW ka, right? So, it's a real estate industry. For me, kung tatanungin mo, nasa top 3 yan. Nasa top 3, alright? And hindi ko alam, number 10 na ata tayo, financial industry. Alright, so lahat ngayon nabuhayan na ng loob, nabuhayan na ng dugo. Gusto nang baguhin ang finances, ang management nila ng pera. So they want to go to investment, they want to go to insurances and all, education. So basta anything about money yan, that's financial industry, you can join, okay? Para di ka na mahirapan, mag-join ka na sa akin team. IMG Rockstar. Yes, alam nyo, malakas ang loob ko ngayon 2022. Sabi ko, nakano na kami. Baga nasa momentum na yung team ko. Yung iba nagsisimula pa lang, I want to start my financial industry, kami nasa momentum na. Salamat kay Lord. We are now more than 500. More than 500 sa IMG Rockstar. 80% po yan, siguro mga 90% OFW. Kaya kung OFW ka ngayon, nanonood ka, join ka na, di ba? IMG Rockstar, right? Okay, next po. Ayan, number, ano na pa tayo? 11 na tayo, sir. Tapos na tayo. Number 11, retailing industry. Retailing. Ito, ano pa rin siya, dito madali po dito kumita kasi lahat ng tao gustong bumili, di ba? Ilang ang population natin? More than 100 million, di ba? 105 na ba tayo? 100 something like that, okay? Lahat ng yan, say 80% bibili yan. So, ang dami mong kliyente, retailing. Kaya dyan yumaman, di ba? Bakit patuloy na yumayaman si Henry C, di ba? I mean, yung SM, di ba? Because of the retailing industry, di ba? So, you can put up marami kang pwedeng pasukan sa retailing. So, pwede kang magkaroon ng store mo, department store, sarili mong stall, mag-rent, kahit saan mo gusto. Basta retailing, you are selling something, okay? At ngayon po, nasa ganyang industry din tayo ngayon because of our Reveal, yan. Reveal Beauty and Cosmetics. So, retailing industry, kaya gusto ko rin siyang masimulan na namin kasi marami talaga naghihintay na magbenta. Marami tayong matutulungan na mga small business owner that they want to start their business kahit sa provinces. Alright? And of course, ito rin good news. Anyway, may isa tayong hiwalay na vlog dito. Retailing also, malapit na din i-launch yan ng Enspark. So, we are selling po mga gadgets naman. Bebenta, sir, ano ba yun? Benta natin, desktop, laptop, di ba? Tablet, sa ano na lang natin yan i-discuss. Pero it's a retailing industry again, okay? Alright, and marami pang industry na hindi ako nabanggit na pwede mong explore, okay? Ang malaga, alam mo kung ano, magsimula ka na ngayon. Mag-decision ka na. Tawag ka na sa mga tao na nandito sa ganitong industry. And tawag ka na sa akin sa SMDC and IMG and Retailing. Maraming salamat! And please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumulad ating buhay. Thank you very much, Gilipers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go, let's go. Thank you. Kape po!